tanggalin mo na yung face mask mo. Ah, sasa. Kaya muya mo? May ikakapok mo yun? Hindi. Kaya, ikikunin niya tapan man security. Naamok mo yun. Bangat. Kapag ang buto lang mo. Bawal ang face mask, pero kumakain sila rito. Nakatanggal yung face mask. Yan o, fish. So, thank you, Rubis. Bahalag salam. Thank you, sir. So, pauwi na. So, yung sa Dagupan po kami. Nasa Dagupan. Dagupan. Yan. Yan. Tignan nyo. Oh. Anong meron dito? Oh, hindi ko kaya mag-drive dito. Dagupan City. Galing kami ng Rubis. Na si Masha. Say hi, Masha. Oh, baing ka kasi. So, kain tayo. Siopaw. Siopaw ng Rubis. Siopaw ng Daw. Ang sarap. Ito yung number 1 dito sa Dagupan. Sarap. Sarap pati sauce. Ito order mo rin. May kingdom happy meal. Tiga ba? Ha? May gawa ito ba? Tiga eh. 140. Ano? Katas ko niya. Yung manitang ba na siya araw-araw sa motorera. Ini tarik taka-tricycle na rin. Pauwi na kami.
Kita nyo yung daan dito. You see your toy? Iba nga talaga ang Pilipinas. Sobrang init, sobrang sikip, ang daming sakyan. Ang daming sakyan dito. Ayan. Oh, yan. Tapos rice to, nadami ko. Ngayon. Nakita niya yan, oh. Yan, oh. May bata, walang helmet, pero yung mag-ina, merong yung tatay nanay may helmet, pero yung bata wala. Oh. Diba? Isay, mga taga-Dagupan dyan, mga Limali, ngayon, shoutout, oh. Oh, diba? Napunta ng CSI. Ay, Jollibee, gusto mo ng Jollibee Sasa? Ha? Yan, si Isay. Yan, ay, sumunod ko na mo, tamblog, tanaman. Ah, esong puti. Ito namin. Kaya mga bagong sakyan dito. Kunyari takap ko na? Oo, ito na, naglalakad ka na. Yung CSI. Susundin natin si Lolo. Tatay. Ayan. Iba talagang Pilipinas, oh. Kita nyo yan. Oh, di ba? Ayan, sumunod ko na mo. Ayan, oh. Di ba? Oh. Amen. Wala lapit na kami sa Binmalay. Uli ka, ito na ba? Mira? Kasi magkukumpir kasi ka na lang. Bibili daw kami ng talaba. Talay. Mahali na. Bibili kami ng talaba. Naugi si Pangamon. Naugi. Talaba! Naugi. Mali kami ko yung talaba yun. Hindi na, huwag kabalag. May talaba ko yung kabalag. Matataba. Nagtukila ba kung suki ng hermano? Wala sirit la. Ayun nga po. Ito na ba? Ito nyug. Malangwar ko no. Malangwar? Malangwaran nyug. Piga? Ha? Alam 20? 5? Yeah. Smile. Ay, hindi ko yan. Medyo na ako. Galing, no? Yeah, may bukayo. Hindi, may pinuman ko.
Mga ano, oh, galing niya. Oh, 4 yan. Iinumin na lang to. So pagka bumili kayo dito sa may Nagilayan, yung mga taga Pangasinan, oh. Thank you. So, pauwi na kami sa bahay. Nhà mình đi lên bằng ngay ní, đi lên bằng ní. Ở nhà So thank you sa mga nanonood, sa mga subscriber. Maraming salamat po sa panonood nyo sa aking mini-video, mini-film. Thank you. God bless. Keep safe and healthy.